kinsay pinakaiwit. Pinakaiwit si Desiree. Pinakaiwit sa pikas ng group 1 si Dawan. Sige. Alam mo daw, kaya banggaan mo sa tren. Mga dagko ba yung uban ani, o salbabida. Daplin, kaya banggaan mo na. Sige, ready na. Gunit, uno, dos, larga. Ay, bulag! Wala, napili niyo yung grupo! Balik! Usap! Linya! Dapat, punanon, kung natumba ang kalaban, iligkoon ninyo ang iyang sulupin. Dapat, nakasumpay kapon mo! Ha? Tayo ba ito? Dapat pili mo nabagto kung kuhaon ninyo ang sulupin niya. Opo, mga nagpupaw pa nila para di matutulog. Kana, bunugan yung slideshow na! Sige, plaster! Wala na! Damage! Tugasin na ito, tubig dagat para maayo! Usap pa! Sige lang! Okay na lang, pangos! Ang importante ang 1,000! Singlay na si Ria! Sige, linya! Plaster! Pangosoy! Dito mo dagan, oh! Ayaw mo, dira ka ni mga bato! Sige! Final na! Tuwana pugay! Asa na magsilot na? Tuwana! Wala na? Sige! Ready! Kunya lang! Patay na! Kaya pa! Sige lang! Okay. Diretso lang ulit sa SPMC na! Tapos, tail kayo! Ano? SPMC na ulit, diretso ha! Uno! Dos!